Na ayang pinang anang beruang kupiti manan anang beruang ipramitan nun su kawyang windan na kung ipramitan nun su urastan na su Quran laang mo na libro sa dunia natin mo anggad na pamatian anggad na oriyan niya na ayadin lalagi niya ang pitimanan kunya kapityaw ang kitab na sa Quran. Dago natin ka, wow, napakaganda anaknya, may abogado, may doktor, may engineer, puro profesional ang mga anak. Di ba, ginagawa na yun, di ba? Ginosakti pa di sa ina na sayang sa oras. Kenapa ito, makata, sa kapulan na sigurang mga kurso. Kapag na umunang, pati sa unang, ang mga sokas ito, dahil mo sa kaya ko, kapya sa kasunod, malinisulisi mo mga sahabat, ako na si Muhid o sa mga Yahudi. Nasitan ko sa kanya masa na kailangan na masukan sa English kag iba sa technology. Imo to nag-effort sa dunia sa technology na basa English. Naging kakeso mas ito ay mananay na basa English, nakero ko na kasi ka mananay na kalunya. Okay. Naubangan na pagbay si Quran o kaya probasay kasi kung mga padahil mo nakita sa pamikiran kami ng isuras o kaya pagdadaan. Ano yung ikasunod na parat niya asabutan na kaso kawin ka purpose kasi ko dunia nalaman na niya managin ka ay magdaro ka na sayang ito yung magdaro ka sayang suras inusan kasi sa gito tayo mananyan na parang kung dunia ka ay nagiging na rin na lagi niya nakita manan arong ganun na iparamig suras na sa Quran. Ano sabab? Nakagay Quran nagkira ni kamapiyatan sa dunia na ay wala na kamapiyatan sa dunia mo. Kagi sa Quran na sindaw sila man niya na hindi nakapaginta. Apihan mo na ulo din. Na asal-asal ka sa Quran na ibulalan ka nanya bunto ka. Berarti yan na ilalin mo sa dunia kaya di pa magagawa sa dunia na tamo. Inugyan yung mga Yahudi na kaya kontroler na dunia tama si mga masjidan na kontroleran kaya kakap tali na sa finance beriswa so ulang na puusan ko masjid nagnabala ko na mapanan mo orang ako niya gano'n ako sa Quran ako na niya diriyan o ipumusiyan na siya gano'n niya na benar dahil ini sa kanya masakan pamusiyan ka masama si kita jihad na utasya kasih ko mga tao bago digon mga pamusiyan ko rumah yung dikarin na sa semua Yahudi na kontrol niya rin ang tuwan dunia so mga ulama na makapanan ng nila sila kung mayroon mga pamusiyan kabupon marimat sa pamusiyan nila na hindi sila nakalaguso bata ko na sa kanya ng mga Arab na mga pamusiyan sila nakapanan ng nila nila sa wasya nila o ba sila kung makasilay sa kaya kung tayo nila yun di power opera masan sa mga kontrol na niya kontrol sa mga niya na naging mga Yahudi nasabot sa mga kontrol sa finance sila ni man ako makapon sa mga bisnis sa dunia nasan sa mga pagkiraran ako pa kaya mananilan ikulala ayaw ko sa pagmawal mo Allah na ilmo na silang ilalin mo sa Quran sa Quran na inipagdun niya ng katano sa dunia na inipagdun niya ng katano sa mga naman so nakita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasisagin ko ito kaya pakatransferin sa Madina na duhat kaya ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagpagalian kaya ng natin na imas na din na lori kagisunong na tao na silang tinulog sa masjid kaan makala subihatan ilan o simbasiku Allah dito ang sa mga sahaba na yun silang mga masjid na Quran na palakaw na ikatwa ini dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si mga sahaba apya natin Nabi na supadikan kagi sumasti naroon matatang susimba na supadi naroon hindi ka suya mananiyan na
kawiyagan. Lagi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini semua sahabat dan mga kawasan kadakulan. Ano sabab? Nakakiman at tanong suyo ng kapagintang. Kagiman na kapagintang mga Allah na isang napito man ang nakapakadaban sa manusia na kadang kawiyagan. Kamarman, ano di kamarman si manusia na wala ka lang napakadabanas. Kaya man napito man nakapakadaban sa kapamalan, kapamalan isi kayo man niya ng mga tao. Isang tema na niya na inisang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahinan mawari mo Allah, ayat agad sumatalusan na pupusan tayo sa kapagyan tayo sa Quran. Naragsing mo lang tayo sumapalalang sa Quran. Ito po Allah, wa may yuhalyan fi sabilillah, yajid fil ardi muragaman kathira wasa. Sa natibulog tala sa tindalas versi kuleo lupa, Aplunugan niya sa whisky na sigurado na tigulog tala ketunyan. So, ibig sabihin na walang global crisis. Dahil ba naman niya na matitan iwagiyag na makrisis sa dunia. Na ayaw sabab na ayaw krisis umalisa na kung sa ginawa niya. O pamagugin na natin wala na inulalan ka na higad na imateo mo. Higad na kanaban na siya kama na niya mapaginta. Kaya isumo Allah yung nakapulugan siya kama niya na riski si kuleo lupa. Na apiyag sa gigay lupa. Leo lupa na dutong kong sa riski Allah. Amay kapulugan ka. Na gina na sumod ng tanong. Gina ni sumod ng tanong o agama tanwa. Agama Islam. Naman ang nakatawa. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Pamagugupakan natin Allah si kumampiya na usukan ko Allah. Na upang ang pamagugupan kung beranusa lalu kapredikan. Ano naman ang pamagugupan dan? Kapitero, meron arbet kamampiyan yung kapugilan. Kailangan sa mga Muslim na mga kamatay mo na hindi discussion na hindi mo niya kapakalawagan hindi mo niya kapakalawagan. Ikan mo niya discussion na hindi mo niya kapakalawagan iman kuning simbol sa mga wala. Na makaliwi sa gila na luwa na ayaw pipikiran na nalang mo na discuss makaliwi sa gila na luwa na marites. Di ba? Marites. Pagparites. Na ayaw mo pagparites, nagatibulo tala, kung ano yan, nakaburan mo siya, na bukas o kaburan mo siya, nakapririn ka. Kaya kung kamangat pero sa katero, ang makasilay, subturon ka, ang maribat subturon ka, apantag sikupan ka, na hindi isang penyan na kaya na ka. Di ba? Na hindi ka lang niyan ka, na resulta niya, makapuno ka. Hindi ka pakakundi na ayan yang gulaw na sa sa parang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba gulaw na? Okay, napapos ka no? Na hindi sa di man ay kapakala o kawiyagan, ano ba na yung kaanagin tama na niyan na nakalabang mustahil. Nabuto mustahil. Kagin ay kapagintaw, nasa sa kamigan ka oras ka na walang papasama. Isip ito yung kapagintang. Sabi na sa ramigan ka, oras ka na mapasakaw. Pwede bilang ka oras ka na kabaga, ada buga ko ako na naroon kami mapasapasa. Pwede bilang ka si oras ka na sa bumiro, na pwede ka manok na pula. Nalagi nito ako, o kabubayain ka, sukoran, araw ka iramig, oras ka, kemudian ka sa pagpunta sa Quran. Lagi dito mo, kung kabubayain ka, at kawasa ka, naramigil ka oras kasi ng mga militar. Pag kawasa ka, ilay wala mo na kawasa kita. Kaya kanilin na mulay ka na isip, ang niya kung sa gilong kakabulingin na, militar sa gilong tayo na niya na oras. Ilay wala mo na niya mamuhay sa Quran, sa kita namin ko. Namawin ko Allah. Ayaw na lagi diyan. Ami ang
pia ko pintu mana nama pia. Nah di dalam para dunia musuh akhirat. Kan itu semua. Wabtaghi fima ataka Allah daral akhirah wa la tansa nasibaka min dunia. Nah itu oke. Nah situ dipilih manusia walaupun saya situasi. Berarti ada lima dalam Malaysia. Papitan dalam Malaysia. Dia akan tahu subuh. Ini kayak orang sampai subuh. Yang kasih dia udah subuh. Kalau tadi nak subuh, aku dia boleh buka ke saya. Tadi boleh segi kita mana ni? Lagi aku tahu raska. Nasa bisa kami kan kau. Nah, yang ini kan kau. Dah aku dan yang kau dah bilang suras. Ui, nabi misalkan kau lagi butuh kabar biasa Quran. Apa makin segi utama kau yang masih sesuatu apa kita? Nah, kita dulu ilmu. Nah, kata dulu ilmu. Nah, dulu bayangkan. Nah, dia kita terus ayat. Dia kata dia dulu bayangkan. Nasu tinggal dulu kan amat tua kau apa masuk ke situ. Nah, ugian ikut saran kasih orang sekarang butuh kau. Nah, ugian ikut saran kau. Nah, dia nak pisau rasa sungai itu. Kita bukan ini pada sudah kalau mengenali. Di bawah sebelum pemilik. Sudah kalau mengenali. Ini ayat dia syukur kepada Allah. Nah, ayat sudah kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan isi syukur. Tauhid. So pakai isi siku Allah. Kasih siku Allah. Itu nomor Allah itu. Kaki lawan teman yang berkau Allah. Jadi Rasulullah alaihi wasallam mini rampai sakit asio betus lagu 50 orang. Nah, ayat ini yang terupang tahu dia dan ayat tawakan nasib penyusul Allah Tuhan akan lagu Tuhan ini. Itu tuh. Nah, kata subini kita biarkan Allah. Bukan berbalai ayat apa kita niyo nasib penyusul Allah dini mulala susuan melakukan daniu. Nah, perkataan Muhammad Allah Taala seorang alimu apa dia. Kenapa mulala? Kasuran na pagkatali umang Allah, kung mga barata pasaman na libo, si barakah, maawin sa pingguran, barakah, khairat, agim teman niya na usan. Pero sinisama alaikum midra, walang din kong bihawan yung kabali. Na kung yusin mo sa Allah, na bagangkan mo Allah Ta'ala sa patinutabukan, bagangkan mo Allah Ta'ala sa mga pipiya ang mga moreta. Nah, upama ko diyusin ko sa Allah, kaya pakutan niya na subaya ginawiyusin ko dunia. Nah, yang perkataan yung mga karena murah lang. Nah, ginagawa mga urip mo, lagi kayo ginagawa, mapaya marata. Udi si kamera lang bisa ginagawa mapaya, nah si kamera lang bisa ginagawa mana niya na marata. Nah, ginagawa tagalabag ka, nah hasibu afusan mo kabilang tukasan. Pamagito mangka, ginagawa tagalabag ka, namin nirarami. Nah, ginagawa tagalabag ka, namin nirarami ko mapaya, nah kung tingin ka ginagawa mana niya na ugino, sige natin kung kapagilang sa oras, naawa ka sa iyo kapagilang sa oras, nasuka sa iyo tayo na niya, na malaabo na agad ko ang taon, agina na yung niya na, mapiyay kapagilang si sabi kay mana niya na niya, na ugina ni Yesu Allah na si kulang ng mga nabi, na ayaw na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agin ko to ay isumukiran, na ando na Yesu dunia na ako na tayo, akas sa baba sa kapakasunod na sigaman niya na kasobraan. Mawarin mo Allah, hindi ang kawiyang sa gigay dunia na kita nasundo ito eh. Tatalimantan mo kalamutan ko tayo. Ayan niya kung mga tao, nasukay ariyan niya nila si mga wasira, nasukama piya niya ang ulo niya, amya tuwa kira si mga mahori. Ayan niya nung mga tao, nasunya tungkol ulo niya, aramay kubiyungaw, nalinian kata lagi kepada si Allah Subhanahu wa taala. Nah, gina dinengalu bagi mga tao. Kalau dia sesuai dengan pikiran oras, asal usaha apa sendiri semua masyarakat yang harus ada bahwa ayat itu dia muncul. Nah, saudara apa asumsi surga. Ayat